Ako pala'y na din na. Ako pala'y nasa posisyon na nila. Ingani yung takong buhaton. Few moments later. Mo na akong isulti sa una. Labi na tong bago pa ko nadawat. Niya makabantay ko mura walay action or wala na matikdi na akong nakitaan. Pero karang ko ka-realize ba, kung ako gina sa ilang posisyon, kaya bigigan akong buhaton ang akong ginahuna nga kaangay nilang buhaton? Or nareklamo lang ko kay apektado mo ko? Kung wala ko nakakita sa naasa sila gibuhat, ay mas dako to nga problema nga ilang giaksyonan kaysa ako nga ako arang problema ako nakita. Manang karon murag libog ko kung ganahan pa ba ko magpa-promote kay kung ma-promote ko kabaw gyud ko no kung ako na silang